hiling man sa amin. Alam ko na nun, wala silang nakuhang bisita. Sabi ko, bakante na naman kayo, no? Wala na naman kayo may fight, o hindi. Kasi, gusto ka na. Wala, sabi ko. Pero alam ko, maraming butas ako. At madalas po, nabanggit ko sa ilan sa inyo, almost every other Sunday ko, kami nagbibisa para sa mga madre, mga monka sa Santa Clara sa Betis. Linggo na yun. Sabado ng gabi, mag-text, Aura, can you say Mass for us sa Santa Clara, Betis? Alam ko na rin po ang dahilan noon. Wala silang bisita kung nagsiskanong pare. Wala silang nakuha o kaya umuro din talagang regular na nagmamasa kanila. Hindi ko sila magdadal sila. Sure, sabi ko, hindi na po kahit talagang bisa pa may malinita ko sa pisa ko dito. And I never think of it as panakagbutas. No, never. Bakit? Kasi po, ako'y nag-enjoy na mag-misa para sa kanila. Kasi po, trabaho nito. Hindi naman kayo ang tinawag para mag-misa. Hindi mga parang ang may inatasan na mag-misa. At dahil ito ang trabaho ko, ito ang buhay ko, ako'y nag-enjoy. Basta na-invite na mag-misa. Ay, talagang tuwa-tuwa ako sa biyaya ito. So it is because it never crossed my mind na ako'y panagkiputas. Dahil ako'y natutuwa at nagagala na gawin at i-alay ang banal na misa para sa kanila. At si San Jose, maniwala po ako, naniniwala ako ganun din. May katiting, may kahit konting katiting na pumasok sa isip niya na siya ay panakip butas para kay Maria. Bakit? Dahil mahal niya si Maria. Bago pa man po ka nangyari ito, may kasunduan sila inakasama. Sa ako'y naniniwala, niligawan, sumuyo, at naligawan, minahal siya. Pero tinawagan siya maging panakiputas, no questions asked. Pagkagising niya, pinapanay ang papel na yun. Ni katiting, hindi pumasok na siya ang panakiputas, kundi dahil mahal na mahal niya. At ito po, sa panawanak ang kahulugan ng Pasko. Ito po ang biyayang inialay sa atin ng Panginoon ngayong Pasko. Ang kanyang anak mismo, pinadala niya sa atin upang maging panakip bukas para sa ating mga kasalanan. Ang kanyang anak ay isinilang upang maging panakip bukas para sa marami nating kasalanan at pagkukulang. Kaya tawag sa kasalanan ay pagkukulang, may kulang. At dapat may mga magdadali. At yun ang kapit ng Panginoon. At ang biyaya lang naman ay dahil naniniwala ang Diyos sa atin. Dahil kahit siya Diyos, punong-puno ng kababaang loob, naging tao para sa atin. At dahil yun, gusto niya gawin ang maging Diyos, mabait na Diyos para sa ating lahat. Amen? Amen. Tawag ko po kung nakwento ko na rin ito sa buka. Si Juan at si Sana ay magkaibigan at magkasintahan mula high school hanggang college. Talagang nagmamahalan at halos hindi naghihiwalay. Ang problema pagka-graduate nila ng college, after 8 years na malapit sa isa't isa't nagmamahalan, ang pamilya ni Juan ay nag-migrate sa States. So may iwan si Sana. So yung araw na bago sila magkahiwalay at lilipad na papunta ang States, ang pamilya ni Juan, kasama siya, ay talagang buong araw nag-iiyak ka. At sa gitna ng galabati nila, nangako si Juan, sabi niya, sana huwag ka mag-alala. Kapag ako'y nasa States, pangako ito. Araw-araw akong susulat sa iyo. Wala akong email nun Wala pang Facebook at wala pang Twitter at wala pang mga. Sabi niya,
sinusulat ako sa iyo. Pagdating mo sa stage ni Juan, tinupad niya ang kanyang pangalan. Araw-araw, nag-name ng sulat na isa na. Walang mintes. Pinakamamahal ko sa lahat. Araw-araw, sinusulat at nagpapadala ng sulat kay Sana. And after 3 years, ikinasal si Sanang sa Katero. Ito'y umaga na ikita niya, nagdadala ng sulat sa kanya, at sila ang nagbahala, naging butas itong Katero. Alam mo niya ba, habang inisip ko ang temong ito, ang panaging butas, ang tunay na may update ko ng umiyan ito ay namin ko. Natatanong ko po nung manigit kami, dahil wala kami magkakataon. Hindi maiwasan ako minsan mag-away, hindi magkasuntuhan, magtampuhan, ganyan. Ngayon kapag nag-aaway kami, nadidinig ko po laging sasabihin ng nanay ko sa tatay ko, ganit, ikang matuwa, nanagdan mamo at ikang matuwa. Mo daragdagan at ekang manyo sulti patin dari anak. Ikang matuwa, ikang manakapusbus, ikang mamamo. Anting matuwa, nanagdan mamo at ikang manakapusbus at mamamo. And I believe po ang papel ng Diyos para sa atin. Yung ang tunay na biyaya ang Diyos. May nakapupusbus. May nagmuwi ang Diyos. Kahit ako lang ka, batang, nilulay, at nilapit. Kaya,